Well, when it started talaga, it was during the pandemic, so the nightlife wasn't really there yet, no? So we tried to, syempre following the guidelines, parang we tried what we can do na makapagbigay kami ng night scene sa mga tao. It's really about ano lang talaga what a community wants and what they look for, and then we do our best to be able to cater that to them. Hey, Food Explorers! Hello! Okay, so ito, chibog na kami. Gambas al ahilo. Ako trip ko sa gambas, usually kasi may gambas sa saucy. Gusto ko trip ko yung ano, yung mas oil, you can dip the bread in it kung gusto nyo. Yun yung ginagawa ko usually eh. Tapos, maraming garlic. Yun yung gusto ko yung kumain ko, lasang-lasa ko yung garlic eh. So masarap pag nilagyan mo pa ng kanin. Tapos lagyan mo na sa tinapay pare. No, ito yung dish na matakaw sa kanin. Ito naman tayo sa miso cream carbonara. Which is, bago sa pandinig ko. Napaka-generous ng serving. Oo. And then walang tipid sa sahog, kumbaga. Yan yung reklamo natin eh. Wala pong bacon eh. Oh, ito. Gusto mo ng bacon ha? Sarap. Ang sarap. Super creamy. Perfect lang yung pagkaluto ng pasta. And, syempre, sobrang plus talaga sa akin, no? Ang daming bacon. Oo nga, actually. Sobrang laki plus niya sa akin. Well, ako na-curious ako kasi ang ganda ng kulay. Tingnan, nakakatakam tong salmon miso glaze. Take another spoon. Sinubo mo na kagad, boy, ah. Kamusta? Natawa. Ang laki na subo mo, pare. Paghalataan ako dun. Ang sarap. Eto naman ang lechon rice nila. Lami! Lami yun. Lami yun ka. siya. Gusto ko lang idagdag. Tender siya, pati yung meat niya. Okay. Feeling ko dito tayo steak rice muna tayo. Let's go, pare. brother. Oh, since Isa to sa mga pag wala ka pang kain bago uminom. Nag-steak bowl ako usually. here we go. You never go wrong with steak talaga. Ngayon, puntahan naman natin ang 225 fried chicken. Alright. Well, kasi spicy talaga kami. Mahilig kasi sa maanghang eh. So, kailangan fair yung Alright. hatian. Oh, diba? Okay. Tara. 1, 2, 3. Oh, di ba? Akin! Sorry, pare. Sige lang, tol. Ayan yung magic boy. Oh boy, sarap ng gravy. Maling yung ulam. Ito pala ulam niya. It still has the, homemade vibes na fried chicken. Yeah, Yeah. actually. When we started, our line was fusion comfort food talaga. And then when it comes to the drinks naman, we just serve the usual favorites sa mga bar. The usual favorites pero gusto namin elevated pa rin. The first branch of 225 kasi, it was in 225 Katipunan Avenue. So it was the number of the unit. Actually, I used to live there as well. So the number 225 is really close to me personally kasi that's where I grew up. That's why we decided to just use the name 225. People really come in after 4 onwards for happy hour to unwind and all. Ano, simulan naman natin. Let's go. Ito, sa classic muna tayo. Classic. Amaretto, sorry. Classic favorite natin. Cheers, brother. It's sweet, ganun. Nasa mo pa naman yung alak. Yep. Natrip ko rin yung foam niya, bro. Kasi may ibang amaretto na sobrang mabubble yung foam na parang di mo na napapansin, na parang wala na lang. So ito, at least it's thick na natitikman mo talaga. Paano? Singita natin ng konting bar chow dyan, bro. Alright, ano bang uunahin mo dito? Siyempre Buddy? ako, street food talaga. Street food food. guy. Ito, may kikiam, may chicken balls, squid balls. Ayan. Dito naman tayo. It's called the Crimson R. Crimson Ayan. First of all, ganda ng kulay. Walang pula. I think ito yun sa mga, alam mo yung beginner, kumbaga beginner lang na manginginom, kumbaga. And gusto lang magpa-sweet, gustong magpa... Kumbaga, try-door to, bro. Try-door to, bro. Oo, Tapos gusto may alak magpa-sweet na na tamis eh. Alam mong, maya-maya feeling mo, sweet Pero lang eh. actually, di ba? Ganun Tapos naman maya-maya yung sweet ka na alak sa katabi mo eh. Oo, Ganun yung tatlong shot datingan pa niya lang, clingy ka na, ganun. Bar chow ulit ako, bro. Tol, Oh, kailangan in between, pare. Kailangan Ay, na sige, mamulutan. sige. Sisig tacos. bro. tacos. Sisig tacos tayo. Thank it, bro.
Okay, first time ko ma-experience to actually. Masarap. Sobra. Lalo na yung sauce. Dito na tayo sa Purple Lady. Purple Lady. Okay. Oh, okay. Ooh! May okay, sipa. okay. Oo. Teka lang, may flying kick si Purple Lady ah. Oo. Woo! Milky. Medyo. Parang ganun milky siya. Ganun, pero biglang sinipa ka ng alak sa dulo. Oo. Ganon. Ito prangka to eh. Diba? Medyo prangka siya. Cute siya. May straw, may flower. It's purple, but it's something. Ayan, definitely would recommend all three. Something for everyone. Come visit us at 225. We are located at 26 Scout Torillo, Barangay Sacred Heart. Sa kahabaan ng maginhawa, may lugar na pwede ka kumain, magkape at mag-inom. Ngunit may mas malalim na kwento kung paano nag-umpisa ang restaurant na ito. Back 2023, na-depress ako and I was really longing for a safe space, no? Parang naglulong ako doon sa pakikipag-usap sa mga kaibigan, Mafi. Siya lang actually yung mini-meet ko na kaibigan ng 2023. Nasa-share niya na pag nangingibang bansa siya, nag-visit siya ng plantation. Naniniwala kasi siya na para malaman yung culture ng ibang bansa, no? Kay Ernest Hemingway na she needs to visit yung bar. Doon nag-umpisa yung aming idea ng The Sanctuary Cafe and Bar. So pinangalanan namin tong The Sanctuary. Actually, yung mga coffee namin, it's a distinct single origin coffee, no? We are proud to say na kami lang yung nag-o-offer talaga and kami mismo yung nag-aangkat, no? Ng mga coffee luwak beans and dalhin dito sa Pilipinas from Bali. Kung gusto mo ng tahimik na lugar habang nagkakape, meron silang mini library. It is really our sanctuary and it can be your sanctuary as well. At hindi pinalampas ng ating mga food explorer ang mga pagkain at drinks ng The Sanctuary. Asian-inspired ang mga pagkain dito, tulad ng Wagyu Sweet Potato Miso Bliss na inspired sa isang street food ng Taiwan na mas elevated dahil sa Wagyu. Matitikman din nila ang crispy tofu in garlic sauce with pickled crunch. Ito naman ang version nila ng sikat na stinky tofu ng Taiwan. At ang Wagyu on cabbage omelette miso blaze naman ay inspired sa Japanese okonomiyaki. And chef, balita ko may ano pa kayo dito, may extra pa kayong magic na ilalagay dyan. Oh, hindi pa pala to ano. Oo, pre, meron. kulang pa yan. I'm a big fan of omelette din, tol. Like, I mean, breakfast guy talaga ako. So, hindi nawawala yung omelette. Every time na nagluluto ako ng breakfast or I'm going outside to grab breakfast, if you guys are particular in counting your calories or yung macros, nagka-count kayo, swak to, bagay to sa inyo. Diba? Plus the protein, diba? Sa Wagyu. Approve for me. Approve, buddy. Ito, punta naman natin tayo dito sa tofu kasi Yes, sir. I think this is better na kainin natin agad eh, lalo na pag masoak siya sa sauce. Dink bro, dink it. Dink. Ayun! Not dali. I like it. Ang sarap. Mainit pa. It's best to eat talaga while it's like when it's served hot, while it's crispy. The sauce is really good. Approve naman to. Approve, Dito naman tayo. approve. This is the Wagyu on sweet potato miso bliss. Dink. Dink bro. Yes, sir? Sabay pa yun. Sabay eh. Sabay na sabay. Ay, interesting ng lasa kasi andun yung tamis, and then andun yung Saltiness nito. Yeah, oo. Sweet and salty. sweet and salty. And they added something for the texture. Kasi pag sweet potato, ginawa mong mashed, it's very, very soft, very mushy. And then andun yung starch din, di ba? So nagawa nilang parang it's solid siya na cake texture, may chew siya. Hindi lang siya parang Rectang andun na kaagad. mush lang Oo. siya. So ayun, may bite to it. So the texture talaga really adds to the whole experience. And of course, after nating kumain, syempre, it's time for coffee. Coffee. time naman. At tutulungan tayo ni Ate Rose ngayon. I-demo niya sa atin kung paano gumawa ng... Coffee luwak. May expectation na ako na special tong kape nila. Ayan. Satisfying siya tignan eh. Ayan. Ang sarap. Ano ba rin?
Ang sarap, di ba? Yeah, very strong coffee taste. Andun yung aroma, yung... Medyo may manamis-nis na konti. Yes, and then, yun, given, strong siya, strong coffee. Oo, talaga. Yeah. May gising ka talaga dito. And of course, syempre, habang napasarap yung kainan natin, syempre, tinawag ko na yung best friend ko. Welcome, Miggy! Yes, happy hour, happy hour. Happy hour na eh. Kailangan na rest ba? Oo, kailangan ng ka-happy. Ito na nga yung drinks natin po, mga ka-explore. Ito, the first one is the Great Gatsby. Gatsby. Ito yung Queen Bee. Okay? And then the Pink Bahaghari. Okay. Ayan na sa'yo. I'll pick Queen Bee. Oh, ikaw na sa Pink Bahaghari, pare. binigay. Yun. Kasi ito ang kukunin ko eh. Parang may gold siya, oh. Ito, ko. Ilaw. Sige, tilawin ka Sa ilaw, lang, sa ilaw. Lamay kayo. Lamig, ayo. Tamis. Tamis. Well, strawberry, unsa man. Strawberry, unsa may... Strawberry. Ah, Hindi, unsa berry, pa? berry. Strawberry sugar. Din. Hu siya. Sabi, yun. Gusto susubukan, maraming gusto susubukan. Oh, game. Switch tayo, ilalagay ko na to dito ah. Oh, sige. Ayan. Ako aning testingan ang Great Oh, Gatsby, sige. baby. Ako ang Pink Bahaghari ba rin? Swap na Swap, sabi. Swap. Hu, gyud siya. Oh, nakailang ho ka, di ba? 3 hu. Tatlo ho yun, Oh, pare. kasi tatlo tayo eh. Mas malakas to. Kaysa dyan. Kaysa dyan. Oh. Oh, eto, very strawberry based. Yeah. Strawberry based. Malakas pa rin, malakas pa rin yung alak. Yeah.